Tumawa! Uy! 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 Teka. Tumagos yata eh. Ayan guys, tinamaan. Op. Hindi na makakawala siguro yan. Oh. Yun! Ay! Lumipat pa, laki guys. Ang laki. Ay, laki. Oh. Kinudkod eh! Uy, cute! Tumama eh! Ginuwit! Uy! Napakagubat dito. Baka mayroong ahas dito eh. Yun. Suot lang tayo sa mga siwang-siwang na yan. Suotin natin itong magubat na ito. Ayun. Meron naman parang gas-gas eh. Mga susuotan natin. Ay, merong spot doon, no? Merong spot din eh. Natanggal na naman. Ganda ng spot dito. Napakaganda. Napakaliwalas. At merong akyatan doon, no? Sana lutangan pa. Tanghali na po kasi. Napakaraming heron bird. Ayan, no? Yan, nakuha na rin natin ng video yan eh. Yung mga ibon na yan. Ha? Magandang spot ito. Ay, may umalo, no? Meron? Oo. Ay, ganda nga. Yung spot to, no? Unang-una po, ako ay nagpapasalamat sa ating Puong May Kapal na marami po tayong blessings na dumarating sa araw-araw. Mga Kabisayang Kap, welcome back sa ating YouTube channel. Magandang tanghali po. Ngayon guys, paniniksay po mula tayo uli. Andito tayo sa panibago nating spot. Ayan. Ayan, ako pala nagpapasalamat sa ating mga tiksay hunters na nakasama po natin nung Christmas party. Shout out po sa inyong lahat. At saka siyempre sa ating viewers, maraming salamat po sa lagi nyo pong pag-support sa ating YouTube channel. O tara, ispatan na natin tong area na ito. Sana makahuli tayo ng mga mamaw na dalag o kaya tilapia. Tara guys, dito tayo po pwesto. Ayan, sa spot na ito. Ayun, umalo, no? Bulig! Bulig yun, no? Gumayo! Bulig, tara. Para may kumain. Yung taghali na guys, pero subukan pa rin natin. Tara, ay maraming salamat pala kay Tropa Pips. Yan, ito yung parapol na nakuha natin, no? Yun, nalagyan po ng inumin. Double purpose po yan. Pwedeng lagyan ng tangke. Gamit. Totoo niya guys, hindi naman talaga itong nabunot natin sa raffle. Ang nakakatuwa lang po, kaming mga nakabunot po nagpalit-palitan po kami ng aming nabunot. Ang nabunot po talaga namin ay okay. Bunot sir. Bunot sir. Maraming salamat sir, salamat. Yan. Yan. Tapos ito, may pagpalitan kami ni Kuya Remy. Hindi, lalagyan ng ano. Parapol. Maraming salamat mga katropa. Yun, nakakatuwa po pagkatapos ng raffle palit-palitan po tayo ng bunot. Ayun, yung ating pa-premyo. So tara na guys, akyatin na natin tong spot natin. Sana makahuli tayo ng marami.
si Ayayay pala. Ang ating cameraman may dalang pamingwit. Ayan, mamaya po kasi mamimingwit siya. Dahan-dahan ka, Ayayay. Si Ayayay guys, sanay naman umakyat yan. Ay, doon pa oh. Ganda rin ang spot na yun. Dito medyo marumi lang. Doon medyo kagandahan ang linis ng ano ron. Wala, galaw na. Yung kaya yun. Wah, bulig yan. Bulig lahat ang ano na. Nanita, layo mo niya may ta. Mga bulig mahuhuli natin dito. Pero type ko, tao. Yung mga malalaking dalag. Uy! Ayun sa kabila. Ayun oh. Ang laki. Nasa kabila. Oh my goodness. My goodness. Maganda ang spot Daming natin. spot ito. Tingnan mo naman, gano'n kalaki yun. Yun. Bulig lahat. Na? Bulig lahat. Ayun. Bulig lahat nga. Hindi sila mailap. Maamo sila no. Maamo. Lipat kaya tayo doon sa may ano na yon. No. Tro. Mukhang maamo sila ron eh. Maamo. Ayun, meron pa rito oh. Yan. Sana. Yung guys, doon tayo sa isang puno. Kasi nandun yung mga dalag. Talag. Nandun yung mga dalag. Hindi mo na tilapia yung hunting natin. Hawak mo muna tong camera natin. No? Dalag marami ngayon, guys. Guys, mangilo yung mga dalag dito. Dahan-dahan ka dyan. Okay. Malalaki? Pero unahin natin yung dalag. Dalag for the winner. Nandito yung dalag eh. Baka sumisingap lang yung iba dyan. May dalag dyan, di ba? Meron. Nasaan? Ayun, nakunit ko ito. Uy. May patatawanan pa. Binigyan, nabulabog yung dalag. May katatanawan pa. Bulabog yung dalaga. Bulabog ng pagkaka... Slow motion. Ay, yun. Ayun siya. Ayun siya. Yan, nakita ako. Yun o, ayun siya o. Tirahin mo. Ayun, nakita ako. Tirahin mo. Uy! Kumapol! Huli ka, Balbon! Ah, Hindi kumapul. ano yung tumunog? Tubig. Lakas na naman yata ng impact ng... Oo. Ano mo? Malaki. Akit na tayo. Huwag ka nang... Akit na tayo di. Maganda yung spot natin sa taas ah. Kaya tingnan natin yan. Wala nang paligoy-ligoy pa guys. Yan. Maraming tunok yan. Maraming tinik. Maraming tunok yan guys. Yun. Nagulat sa akin yung dalaga. Siba yata ng paa mo ha. Ay, maraming tinik. Ay na. Ay na, camera. Parang ba Yun, hindi natin tinamaan ah. bumalik? Hindi, nakatagilid kasi. Pero magpapalitaw uli yun. Dandahan ka dyan, matinik.
Tirahin mo. Dito ka. Bibitaw din yan. Ayan na siya, oh. Ayan na, oh. Saan? Ang galak na. Tirahin mo na. Kain ko na. Oo. Titirahin Huwag pa. kang magalaw, huwag kang magalaw. Umalis eh. Ayun, oh. Baka titirahin pa ng iba yan guys. Huwag kang magalaw, Lance. Sige. Mangilo yan, mangilo. Tirahin mo na. Tayo natin lumitaw. Baka tirahin pa ng iba yun. Ih, tumama! Uy! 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 Tumama. Ah! Nasaan? Ayun, oh. Kinudkod! Uy! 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 Ay! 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 Dalaglag! Lance! Ay! Naku! Wala na! Wala na! Teka! Tirahin Tirahin mo! ko! Tirahin mo! Tirahin ko! Nandiyan, kapain mo na lang di! Hindi! Nasa burak lang yan! Wala na rin yan! Ha? Wala na rin yan! Diyan lang! Diyan! Diyan pa! Oo, nandiyan, nasa burak lang! Na? Nasa burak lang, babayin mo na! Babayin mo na di! Nasa burak lang! Teka! Nasa burak lang! Kapain mo! Kabado ba yun? Makinon! Ang makinon! Dandan, tuyo na yan. Tuyo na ba yan? Nasa burak lang. Eh, Walang katakas yan. Burak lang ba? Binaliwala yung tinik guys. saan ba banda? Diyan, sa may ano. Di pa, dusog pa. Barli mo na lang. Diyan. Diyan. Ayun o. Ayun, di, barli mo di. Ay, message. Ayun o, sumisid o. Ay, nakaalis na! Sayang. Woo! Alpak! Next time. Next time! Next time. Marami pa naman eh. Sayang. Sayang! Malambutan na ano, no? Hindi nakabaon ng gusto eh. Pero pinakitaan tayo ngayon ah. Next time. May 2 kilo na yata. Next time guys. Sayang! Talagang Uy, ganyan. meron na naman di. Oo. Di. Ay. Ayun oh. Babe sila guys. Ang dami. Daan mo na ako. Ay, laki na dalag ko. Yun oh. Oh. Oo. Dahan-dahan yan. Maraming tinik. Baka pag ka-excited, mahulog ka naman. Sabagay, pag nahulog ka, sa babaan naman pupulutin. Sayang yun, laki nun ah. Kala ko toma na. Malaki. Malaki sila. Okay, tirahin mo. Lapat nila oh. Tama. Ah, tumama. Ay, dalawa oh. Uy! Dalawa. Dalawa. Malapad na rin yung ano ah. Ah, pares lang pala yung tama nila eh. Dalawa. Dahan-dahan ka dyan. Uy, naman tayong dalawa. Dahan-dahan ka dyan. Bueno mano ang mood. Baka mabuhay naman tayo sa baba. Bueno mano ka dyan, sure. Ramay lang tong isa eh. Oo nga eh. Pwede na yan. Nasaan yung bulag? Nawawala yung... Laki ng bulig kanina, sayang. Mangilo yun ah. Yun na, pagpasensyahan ninyo na mga kabisaya Uy, pa. bulig! Maingay yung spot natin. Oo, Tabing highway po kasi. bulig oh. Hindi mo na ay sumulpot. Wala. Yun oh. Mamili ka malapad.
Ah, tumamag. Dinala yung ano mo, tali. Dinala ang tali mo. Uy, lapad yan ah. Ang kamukha ng kanina yan ah. Ganyang kulay mga tilapia dito. Parang di na naaalis, no? Ah, parang di na naaalis yung mga tilapia dito. Ganyan ang kulay, no? Oh, bagya-bagya ka dyan, no? Guys. Nakabawi pa tayo, guys. Tingnan mo yung oras ngayon, guys, oh. Oras na. Alas 12 na. Alas 12 na. Nagbiyahe tayo, alas 10. Nakahabol pa tayo. Ilang oras lang, ah. Ganyan ang kulay na mataba. Kapal. Mataba. Sarap yata ihaw yan. Lado. Ha? Bawi na naman tayo niyan. Guys, nabaliwala ito sugat ko, guys, oh. Ayan po, oh. Ha? Meron na naman. Ay, layo lang, oh. Layo lang. Ah, inila na naman, no? Hinila ba? Ay, hinila na naman. Inila na naman. Paikot-ikot. Paikot-ikot. Woo! Bawe. Lapad yan. Lapad. Woo! Woo! Bawe. Woo! Layo na nun eh. Oo nga. Bawe. Nakamod ngayon ng baril mo. Abot kayo yung paril ko ah. Nakamod ngayon yung baril mo. Dahan-dahan yan. Guys, lapad oh. Ang laki niya na. Dahan-dahan yan na. Bawe. Taba. Tapa oh. Woo! Ganyan ang kulay. Ah, sakto sa mata. Light shot. Pinapangarap ko mahuli yung ano eh. Yung dalag na mawala. Light shot, mahirap palabasin ngayon to. Oy. Mama sa ulo eh. Ang taba-taba. Ang taba na, guys, oh. Sarap iyaw niyan. Palamanan mo ng kamatis, no? Kahit di ka na bumuling tilapia sa nagtitin. Bawi. Dati pa nating binabalakan yung spot na yun eh. Aso ngayon lang nagtagpo, guys. Tingnan natin na Sa likod natin. Wala akong makita dito sa likod, ah. Tingin-tingin ka sa likod. Di ko makita. Masalamin. Parap dito yung araw, ah. Meron. Tirahin mo. Talapia. alis. Nye. Na? Babalik ko yan. Alis lang. Grabe, tumama. Tumama. Di nile. Tumama. Tumama. Sabay pa tayo, ah. Tumama, oh. Tumama. Laki nito. Hoy! Kataba. Taba nito, oh. I-ano mo, baka sasabal yan. Ah, mapipigtas yata. Oh, Sabay pa tayo nagsabing tumama. tumama. Ano, taba yan. Anong tilapia yan? Pakataba niya na. Punggok na. Dahan-dahan ka dyan. Tas na. Oo nga, sabi ko sa'yo, dapat bilisan mo. Lapad! Uy!
Wala pa sa dalawang kamay yata na. Isa lang. Ano masyadong Lapad kasi oh. Pero pungkok mataba no? Grabe, oh. Oh. Lumit yung sa'yo. Baka madilim masyado dyan. Ayun. Lumit yung kamay mo. Lumit. Pero tingnan mo yung tama. Pukot mo rito. Nay. Tingnan mo yung tama, oh. Sabihin. Hindi. Matibay eh. Tinik yan eh. Tinik, matibay yan. Okay. Woo! Wala pa tayong isang oras dito ah. Sabi mo dito mama. Kumbaga naka-steady lang no. Grabe, nakaano mga tilapia. Yulaan mo. Ano siguro yan? Kalate. O isa't kalate siguro. Taba. Tsaka nakamod yung baril mo ano? Yung baril pa nakamod? Nakamod. Alin yung? Baril. Kalaot na pala yung tinira mo. Ha? Kalaot na pala. Tumama. Turo niya ata. Tumama. Uy! Ay! Maghahatakan na naman tayo nito. Eh, dagol na. Laki. Ano nga ang tilapia to? Laki, oh. Eh, lapad na. Woo! Wow! Huwag kang mapipigtas. Ay, hindi. Ay. Di man yata uwan ah. Yan. Bagus. Ano yung natanggal? Parang ano yung... Nabulyo yung ano ah, iba eh. Lapad nga. Mahaba. Pada naman, no? Grabe. Hangaba no? Ganyan ako. Yan naman tayo nito. Hindi tayo bukaya. Sarap. Sarap ito. Thank you. Malalaki pala yung ano kanina. Yung umano yung uso. Thanks God. Ayun, no? Uy. Mataba rin ah. Ilang kilo yan? You know? Lalapad, laki yan ang lapad ng kulay blue. Natuyo. Ano kaya? Diskartehan kaya natin ang tali yan dyan. Wala tayong tali. Meron. Ano yung kulay dilaw? Ay! Ay! Laki nun. Ay! Tuman. Laki. Laki. Oh, yung... Hindi pa. Hindi pa yun. Nag-ano ka ng toman tapos... Nakita ba sa camera? Oo. Gumuwit eh. Laki. Sa camera. Guys, nagulat ako. Ang laki ng tuman. Dyan, oh. Gano'n ka taba? Na? Sana bumalik siya. Sana bumalik. Umano yung Sobrang buntot laki. eh. Lakas yata ng buntot. Oo. Umano yung tubig, tumaas eh. Lakas ng alon eh. Lance, Ha? ang laki, sobra. Ang laki. Pero kay ngalon pa. Ah, Sinalunso dyan pa yun. Gano'n kataba yung katawan. ganyan, oh. Ganyan. Oo, ganyan. Mataba yung pakina eh. Sabi ko sa'yo. Gabangin ka namin. Makakaulit tayo rin yan. Huwag ka lang magalaw. Nakita ako eh. Sabi ko siya, sarap ng ano ko dito, upo ko dito guys oh. Oh. Ay, tilapia, tilapia. Ay, tilapia. Tilapia. Laki ng tuman na yun, ah. Baka hindi lang yun, may malaki pa doon. Tingnan mo guys oh, ang lawak oh. Yan oh. Posibleng Gege. Sayang yung tuman na yun ah. Hindi pa agad napansin eh. First time yun ah.
First time. Pero pag nilimas to, ay daming tuungan dito. Baka may African pa nga to, no? African. Pero parang ilog na to eh. Sobrang daming tubig. Meron? Sige, bagya-bagya. Kalang mo nagalawa. Okay. Malapit eh. Sige. Guys, meron dala guys. Malaki. Malaki guys, dalag. Sentroin mo. Oy! Lumiping! Lumiping! Paguri mo muna, lumiping! Paguri mo, paguri mo! Malaki. Hindi na, nakulo eh. Huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw guys. Huwag kang bibitaw please. Please, huwag kang bibitaw please. Hindi, masumabit eh. Itempo mo dito sa baba. Huwag kang bibitaw. Laki. Ah, tumaglos. Ah, tumagos. Oh, tumagos. Ge. Ay. Di. Bilis ako, di. Rolyo mo. Pelet. Sama, di. Ay! Wala na. Sabi mo tumagos. Tumagos eh. Ano naman? Ano ba yan? Ano ba yan? Dapat pala pinangalawahan ko eh. Dalawang palpak na tayo guys. Dalawang dala Laki. Siya nga lang naman yan. Hindi pa binikan. Meron na tayo pagkakamali talaga ron. Hindi natin nadoblihan. So meron tayo reserbang bala rito guys. Kaso nasa Natago. Dapat ilabas mo yan. Dapat ilabas mo yan. Hindi. Dapat talaga inano mo muna yun eh. Pinagod mo muna eh. Pero hindi rin makakawala rin eh. meron din tayong kulang dyan. Anong kulang natin dyan? Panyalap. Kulang natin dyan, panyalap. Sayang. Ayun siya oh, yun oh. Umalaw pa pala, nandiyan pa pala. Sabi ko na sa'yo, nandun pa eh. Hindi ko man nakita yung bula niya eh. Hindi man kumalat eh. Hayaan mo na. Hindi pa naman ngayon yan eh. Meron pang araw yan. Marami pa namang araw na Maraming pang araw yan. Pas na natin yung reserva natin. Tingnan mo kung pag ilan araw lang yan, makukuha mo yung maraming bulig dyan. Pero paghandaan natin yan, no? Handaan natin yan. Paghahandaan natin yan. Meron nang gagawin na high-tech, guys. Ano? Gagamitin natin itong bala ni Pisganero. Pisganero. Pambulig yan, oh. Ito yung bala mo, idol. Ito na yung gagamitin natin ngayon. Para sure sa bulig. Pag nahuli natin yung, timo, pag may nahuli tayong dalag, sigurado yun yung natamaan mo na yun. Ah, tumama. Tumama. Di pa natin subok yung bala niya eh. Hindi. Di pa natin subok yung bala niya, kaya di tumama. No? Guys, merienda muna tayo. Ding! Ilabas ang saging. Labas ang saging na nilaga. Labas ang saging, sabay sigaw na Darna. Kukuha lang tayo ng lakas guys. Ay, meron tayo linagang saba. Yun o. Yun, merienda muna tayo mga kabisayang kap. Para tayong unggoy dito. Kaso wala tayo sa puno ng saging. Nasa puno ng kamatsili guys.
Baka may habang kumakain ka may dalag guys. Sentruin mo sa ulo. Ah, tumama eh! Ginuwit! Oy! Oy! Uy! Oy! Uy! Tumayo! Di babayin mo di. Di. Natanggal na naman. Wala, natanggal na naman. Sa pangatlong pagkakataon guys, wala na naman. Guys, ano ba? Ang lalaki ng dalag dito. Hindi kaya ng bala natin. Hindi. Paghahandahan natin yan, you know. Grabe laki no. Ayun ang pinaglabuan no, patingin mo ulit. Saan? Oh, laki ng alis ah. Ay, toman. Nakain ako ng saging, nalaglag yung saging ko. Ay, Naglaglag. ano ba yan? Ano ba yun? Toman ba yun? Parang toman eh, lakas eh. Lakas eh. Yeah. Baka pa, pag nakatama ka ng bulig, may gas-gas na. Ayun siya, ayun oh, bumula oh. Ayun lang siya. Kahit tayo ulit ng saging para lumapit. Wala. Sa pangatlong pagkakataon guys, na tumira tayo ng dalag. Laki! Panis yung mga dalag sa, ano? Hindi natapos yung kinain kong yung saging nalaglag ah. Hulog. Pinabilib tayo ng mga dalag ah. Tubig ka muna. Muna yung camera. Ayan si Ayayay nang hinayang doon sa mga tinamaan natin. Ang dami. Dami, malalaki pa naman. What? Oh. Sayang ah. Yun, tuloy natin yung pagkain ng saging. Para lumapit ulit. Tingin ka muna. Sayang, lalaki na dalag dito. Gusto ko toman eh. Bakit dito matagos ano? Pangalawang saging guys, sigurado ito. Sigurado mahulog na naman yan. May dalag na naman yung papalitaw niyan. Senturin mo. Toman, tukak mo na di. Huwag ka malikot ha, huwag ka malikot ha. Sige, tukak mo. Uy! Oy! Oh! Palpak. Bakit? Hindi ko na ipalit yung ano. Hey! Palpak pala guys. Guys, pangapat na pagkakataon natin, hindi na tamaan. Pang-apat. Pang-apat. Pangapat. Ano naman, ang laki ng toman. Guys, nakita nyo yung alon gaano kalaki. Bakit guys? Narinig ko, tunog niya ano eh. Pok. Tunog eh. Ah, pok. Babalik. Hindi, nakita naman yung pagkahalo na toman laki. Kain ka muna ng saging. Nanginginig ako sa laki. Nanginginig sa ano guys. Excited. Oh, ano yun? Yan yung toman. Ah! Hindi umalis. Hindi umalis eh. Sabi mo umalis. Hindi, nandyan lang ha. Balik-balik lang yan. Kaya pala, lakas yung alon. Pag-aandaan ko yan. Yan mo. Kain ka muna sa saging. Para lumapit tayo. Kakargahan natin. Oo, kargayan mo. Mahina yung hangin natin eh. Pangapat. Kain na naman sa saging. Para Tuloy na naman natin yung pagkain. para dumikit ang mga isda. Mamaya lang siguro guys, mahuhuli na natin yan. Yeah. No choice. Lapad ah. Lapad yan. Uy.
Maliit lang sa atin yan guys. Maliit lang yan sa atin. Hindi pa natin mahuli yung tuman ngayon. Mga susunod na araw guys, mahuli na natin yun. Yung maliliit muna, no? Ayun, pang plapla muna tayo ngayon. Pang maliit. Maliit yan guys. Pangalawang dalag. Buti na lang nagilid pa guys, oh. Okay. Ayos. Nandyan yung tuman. Baka nasa harapan lang natin yan. Ay, nandyan nga. Ayun oh. Ayun siya oh. Ayun siya oh. Nandito sa ilalim.